Ating makakasama si Congressman Bong Joson Teves Jr. sa TGP Party List. Kong, magandang araw po sa inyo. Ay, magandang tanghali po sa lahat ng mga taga Osamis City dito po sa Misamis Occidental. At napakasarap pong bumalik dito mula nung ako'y bumalik dito, year 2020 pa. Ngayon na naman ako'y nakabalik, year 2024. Maraming salamat sa napakainit na pagtanggap ng mga kapwa ko Triskelion dito sa Misamis Occidental. May ginawa po tayo na pagbibigay ng assistance program and mga ilan po yung mga beneficiaries natin within Misamis Occidental po? 500 po ang beneficiaries natin dito sa Osamis at 500 din ang bibigyan natin doon po sa Oroquita bukas ng umaga. Okay po, sa kaalaman po ng ating mga kababayan dito po sa Misamis Occidental, ano po yung mga priority natin ng mga programs ng TGP Party List po? Unang-una, tumutulong tayo sa ating Pangulo at siyempre po sa ating buting Speaker of the House, si Speaker Martin Romualdez, na pababain talaga ang presyo ng bigas. Pangalawa, kasama po tayo sa bagong Pilipinas Fair program ng ating Pangulo para umikot po sa buong Pilipinas para iparamdam sa ating mga kababayan na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay hindi nagpapabaya at pinupuntahan ang mga probinsya. Okay po, sa tingin niyo po ba malaking tulong na ito sa pagpababa ng kahirapan ng ito pong ginawa ninyo, no, assistance program ng TGP, no, lalong-lalo na sa mga miyembro ng Taogama, and may mga nakatanggap po ba na hindi miyembro ng Taogama sa beneficiaries po? Yes, meron din po tayo. Actually, 80% na mga bibigyan natin ngayon ay mga Taogama P at yung 20% ay hindi mga Taogama. Ibig sabihin, yung mga nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na yung mga nire-recommend ng ating leaders dito sa Misamis at sa Occidental at sa Osamis ay binibigyan natin ng tulong. Sa buong bansa po, magkano po ang budget po ng assistance program ng TGP po sa buong bansa na pagbibigay ng assistance po? Meron po tayo ngayon na 100 million pinagsama-samang tupad program, yung tinatawag na magtrabaho kayo, may sweldo pa kayo. At ito po ay nakalaan sa DOLE, sila po ay nagbibigay ng pera doon, pero ito ay pondo o allocated sa TGP Party List. Meron naman tayong sa DSWD ngayon, yung ginagawa natin ngayon dito ay DSWD, at meron tayong MAEP, yung mga kababayan natin, lalong-lalo dito sa Misamis na mga na-hospital, pwede silang kumuha sa amin ng guarantee letter. Tumawag lang sila, magkakaroon sila ng guarantee letter. Kahit wala pong pondo ang TGP Party List dito po sa Misamis Occidental, pero magkakaroon po sila ng guarantee letter through National Fund. So ibig sabihin po ang lahat ng Pilipino, miyembro man ng Taogama, ang makatanggap ng assistance po mula ng TGP, pero priority po yung Taogama na miyembro. Yes, of course. Siyempre, binibigyan natin ng prioridad yung ating mga constituent. Ang constituent ko po ay Taogama P Fraternity o kaya TGP Party List. Kaya po yun ang mga binibigyan natin ng tulong. Pero, siyempre po, may mga non-Taogama P na mga supporters ng TGP Party List at binibigyan din natin ng tulong. Katunayan, 68,000 na po ang nabigyan natin ng tulong sa buong Pilipinas. Napakarami na. Yung 68,000 na yun, more than 300 million pesos na siguro yun na natulungan natin sa buong Pilipinas. Unang termino po ba ito ng TGP Party List? Ito po yung pangalawang termino ko na. Ang katunayan, nung unang termino ko po ay pumunta rin ako rito. At ngayon, yung pangalawang termino ko ngayon, ito po ay nandito uli ako sa Osamis City para magbigay at ng tulong para masabi naman nila na si Bong Teves ay hindi nakakalimot na tumulong sa mga nakatulong sa kanya noong panahon ng eleksyon. So, ano po yung mga schedule niyo po dito sa Misamis Occidental, yung mga schedule na pupuntahan niyo po ni Congressman Teves? Umaga, nasa Oroquita City naman kami para magbigay uli doon ng tulong sa mga Triskelion
At pagdating ng hapon, may tournament po diyan. Kaya nga, kasama namin ang the legend, the Mr. Excitement na si Bong Alvarez, para siya naman po ang magkaroon ng rules sa gagawing basketball tournament bukas. Any additional information po na hindi na namin natanong para po sa ating mga kababayan? Unang-una, siyempre, unahin natin yung informasyon nyo na hindi po ako makakarating ng Osamis. Hindi po ako makakarating ng gym dito sa Osamis at hindi po ito'y magagamit ng TJP Paris kung hindi po sa approval ni Governor Henry Uminal at ng kanyang anak at ni Congressman. Sila po talaga ang tinawagan ko, tinext ko si Governor Henry Uminal para pakiusapan na kung po pwede magamit ko ang gym sa pag-payout sa AX program ng TJP Paris. Kaya nagpapasalamat po ako kay my partner, my boss, Governor Henry Uminal. At samantalahin ko na rin ang pagkakataon, nagpapasalamat naman ako kay Congressman Jason Almonte dahil siya po ang nagbigay sa akin ng service. Yung sasakyan niya rito ay ginamit ko. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat dahil talaga napaganda po ang pagsalubong ninyo sa akin. Sir, follow-up question lang po. Magkano po yung natanggap nila na assistance po per individual? Yung iba dyan, I'll take 2,000 o 1,000 pesos. Yun ang mabibigay natin ngayon. Naipangako ko, magbibigay pa tayo ng tulong sa mga branch insist namin sa mga hindi mga miyembro ng aming kapatiran ng tulong through AKAP program. Pangkabuhayan program through AKAP is 3,000 pesos each ito. Ibig sabihin, yung mga tricycle driver, yung mga fishball vendor, tutulungan natin. Babalik ako rito, kaya nga ang magiging beneficiaries naman nito ay mga nasa 500 uli. Kaya po kayo nagpunta sa grassroots mismo, no? Para makita yung sitwasyon mismo ng yung mga kababayan natin at yung mga membro ng TGP, no? Yung Taugap. Yes, kasi talagang gusto kong ma-personal silang puntahan. Unang-una, magpasalamat sa kanila. Pangalawa, siyempre, ang kailangan din natin, maramdaman nila dahil nandito pala ang TJP Party List. Si Congressman Tibes, wala bang plano nga tumakbo sa 2025 midterm election sa Senado? Ay, wala po. Katunayan, ako po ay magre-re-elect as a TJP representative. Kaya ako tatakbo uli bilang representante ng TJP para sa year 2025. Ito po ang pangatlo kong termino. Kaya unahin muna natin ang nangangailangan mga tulong. Saka natin pag-usapan yung Senado na yan. Hayaan natin muna yan sa kung sino man ang gustong tumakbo. Pero tayo po ay susuporta sa mga kaibigan natin tumatakbong senador. Unang-una na lang. Samantalahin ko na po ang pagkakataon na kung po pwede ay tulungan po natin si Senator Bong Revilla bilang re-electionist na senador. Dahil napaka-bait pong tao ito. Sir, itatanong ko lang po, ano yung relation ninyo sa yung Tibes na Congressman Davis na nagtatago po at sa totoo lang, marami nagtatanong sa akin yan. Pero unang-una ako po ay may buhok. Siguro yung kabila, walang buhok sa ulo. Kaya ako po ay may buhok. Pero hindi ko po alam ang relasyon namin kasi si Congressman Arnie Tevez ay from Negros Oriental. Ako naman po ay from Bicol, Catanduanes. Naging mayor ng 9 years at naging vice governor kung saan ko nakasama si Boss Henry Uminal. Sir, anong ibig po sabihin ng TGP? Talino at galing ng Pilipino. Ibig sabihin, tinutuklas namin yung mga may angking talinong mga Pilipino para kahit paano mabigyan natin ng suporta. There's talino at galing. Ano na po yung nakasentro, talino at galing? Ano po mga program yan? Tayo po ay nagtutuklas. Kung meron tayong mga tulad ng isa sa fraternity brother namin, si Marcial, na siyang nakanalong sa Olympic, tinulungan natin yon. Ibig sabihin, kung may mga atleta tayo na nangangailangan ng tulong, na talaga namang may potensyal, tinutulungan po natin. Kaya lumalapit sila sa opisina ko para makabigay tayo ng kunting tulong. Sir, itatanong ko lang po yung ano po yung stand natin ukol po sa West Philippine Sea, no? Problema po sa West Philippine Sea. Alam mo,
kung tutuusin, siguro naman lahat ng Pilipino nabubuisit sa China dahil sa ginagawa nilang pananakaw sa ating teritoryo. Tayo po ay sumusuporta kung ano ang hangarin ng ating Pangulo. Matagal na po tayong against sa ginagawa ng mga Chinese nating mga kaibigan. Sana naman ang panawagan ko, itigil na nila. Kung para sa atin, ibigay nila at ipaglaban natin ang teritoryo ng ating bansa. Okay, ating nakasama si Congressman Bong Teves Jr. Congressman, salamat po. Magandang araw po. Salamat, maraming salamat ulit. Inulit-ulit ko, maraming salamat po sa Uminal family.